Mula ng Latika. aking masilayan, tinataglay mong kagandahan, di na maawat ang Hold up. What's up mga amigos? So karon di ako karon diri sa Kulon. So ganina pa ko niabot diri. So sa unong ka buwan karon pa taon ko kagawas mga amigos. Ang akong gibisita si akong yagaw nga si Dan Skill. So dari si Dan Skill. Sige bro. Ay. So karon mga amigos, si Daniel doon na siya yung mga tips kung saon para makauyab, para makalikawas sa pagka-single. So naa siya i-share sa inyo ha kung saon pagka-uyab. So atong paminawon kung sa iyang mga istorya mga amigos. puso, sa'yo'y magmahal. Laman ka ng puso't isipan, di na kita maiiwasan. Pag-ibig ko Hello, babe? sana'y Good evening, babe. pagbigyan. Kumusta naman ka diya, babe? Ba ikaw na Ako? isip ko at Okay lang po diri, babe. mawala-wala. Yan, hindi ako nimo. Kahit na alam ko na Ikaw na ka, babe? puso mo ay may mahal na ngang iba. Yeah. Ayaw ng paawat ng Sa may aking damdamin. buhatin mo diya, babe? Tunay na mahal ka Wow na. ba? Sana'y Wow ka, babe? hayaan mo Himingaw na kaning bagayo. Himingaw na po sa imong mga gakos, hintay pa sa imong mga halok. at aasa. Sir. Bitaw, babe. Siya ka ba? Ah? Siya ang Mau ba? kasama. Mayroon. Una ba ako na aalala? Dako lang nagkatabang Mukha mo ay wala nimo. bakit di ko malimot-limot Basta ang importante lang ha. Laman ka ng puso't isipan, Na di na kita maiiwasan. Pag-ibig Latika. ko sana'y pagbigyan. Hello guys. Bakit ba Doon ako itudlo ninyo kung unsaon pagkauyab. na mawala? Doon ako i-tips sa pagkauyab. Kahit na alam ko na Una, puso mo ay may mahal kinahanglan na iba. imong makuha ang Paawat ng aking ng damdamin. loob sa babae. Mahal ka na, sana'y Ikaduha, hayaan mo, ibigin tapos kita. amiga na mo, close na mo, Maghihintay pa kinahanglan nimo siyang at aasa. care. Ingon sila, kumusinggit daw ta sa kalibunan, dunay mutubag. So guys, doon na sabi ko tips para saan para dili ka mabuwagan sa imong uyab. Una, kinahanglan na pakita nimo, mapakita ka og effort imong buhaton unsay yang gusto natag nimo. O ikaduha, kinahanglan niya na kay time para niya, bisan og gamay lang nga time. Adto ko sa akong uyab. So guys, ito na sad ko tips unsaon nga magdugay ang inyong relasyon. Para magdugay ang inyong relasyon, kinahanglan na kung unsa may inyong mga problema, dapat mag-share mo sa inyong mga problema. Kinahanglan nga open sab mo sa usag-usa, sa usag-usa. O kinahanglan nga naamoy trust, pagsalig sa usag-usa. O labuha sa tanan, kinahanglan nga naamoy gugma
sa Ginoo. Babe! Balik nga rin! Hello guys, doon ako'y tips kini para matagad ka sa imong crush. Ang imong buhaton, kinahanglan imo siyang i-stalk sa Facebook, tapos mag-heart react ka sa iyang mga post. Ayun, chat nimo siya, chat ka niyang hi. Tapos kung mag-reply siya, chat na nimo. Ay, mapalmay na nga panagsa mo, i-treat mo kagalingon. Shout out ko sa akong ex. Naut ko nga malipayo nagkakaron. Pauban sa imong pares, sa imong bago karon. Naut nga malipayo ng inyong pagpuyo. Nga ako nalipayo sab ko nga nakakita na yung kag para gyud nimo. What's up mga amigos? So thank you for watching and please subscribe to my YouTube channel there and watch nyo na din po yung dalawang video dito sa ibaba. Yan. So guys, thank you.